Sagudahin nga rot ti surat, ti pakasalitaan ni Vida nga napolwan, nga laadak met ngamin, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Na nagkuyog kami nga kayem, nga napanitimay sa nga department store manong nemi. Kaduak ni Lily, nakaeskulaak, ken kabaranggayak. Ada kami di third year college man. Idin to ta sinabat na kami ni Eden, akalugaran mi, nga may sa iso nga first lady. Uy, dagiti agayem. Bina, ken Lily, nagkuyog kayo? Uy, uniforme ti college student na. ay Bina, di mo kunain nga tumemo gatahin ket pagpapintas. Uy, sayang lang tigaw kwartam si ka. Igatang mulat sa balin. Awan tumulat serbina. Oray no ka, onat katangi mga pagpapintas. Hanggang to apumintas. Nalaad kalata si ka. Nagdumugak manong nimi. Sumong batak kuma. Ngem ni Lili, simong bat. Oy, Eden. Ang kaguyo-uyaw kasta. Apay, napindas ka? Ako napintas ah. Isuga mo na nga boyfriend ko. Ore daladwa. Ni Vina nga ada nga tagarum ken kuana mayat nga ta ada nga ta mayat ken kuana idon ta nalaad isuna nakauyo ko din inta malangin Vina apa namin dito ti mayanta amumat nga nauyaw datang Eden nga kalugaran tayo okay lang nagpesubot ko na nalaad akmet ngamin intan uri ka sa ti iso nga rod, napindas nga. Alawan, napindas na Eden. Ngam naglaad ti ugali na. Gad, rumortan. Kinapudno na manong namik at sala nga ni Eden ti manguyaw kanya. Uri pati giti ka eskolaan mi man. Uri pati giti lalaki nga estudyante. Kurada kanyang iprangka. Bina, nagpindas tanagan mo. Kanagnagan mo ni Vina Morales. Nga mamam, ti kayong ingas mong artista, ni Suraida. Api nga, siya ti bakit-kita damano. Aduman ti kiti patak ang adadapi nga nalalaad ng siya. Api nga siya ti pagtitripan da. Babaam na tayo da, Bina. Kumapal da lang. Api kumaan ako matapalan da kanya. Naalahadak mat kami nga peso. Hanga bali uri na lahat talangam. Basta laki di nadalus na imbag ta kaon gam. So hanggang kalata kumuskusilap dita kada sumung-sumbat. Okay lang, doag dumog ka lang. Kaya karara ka kinapod Diyos. Nasabi ko nga agmilagro kit pumintas ka. Si Kamit Lili, pagkatawaan, oy, di ka mamati kinapod Diyos? Iti milagro? Oh, ingatan mo. Baka no, biglang nga kaingas mo talaga ni Pina Morales. Oh. Malasindak peng kumadatatang ginanang kapsat ko. Handa ka kapsat. Si ka ni Pina Morales kunada. No kayong ingas ko ni Pina Morales. Kastalatan nila nga, okay lang. No anyat ninteg niya mo Diyos kanyat pagyamanak. Saan ko subsubraan, saan ko ang kiskisayan. Dito yung balay, manunemi, madlaw latamad na tatang kininanang kinikakapsat ko, ti kinaliday ko na kastang subang paitan. Habi manang, ida manan ang uyoyokin ka? Saan latamaliklik ka natin ko? Imbag kang gata, napintas ka, siyak ngay. Imbag ka nga, at akapsat ko nga agnagan iti Delia, baka kunada, kunakot. Ay, di Delia, nagpintas, sabi ko si kaktsaan, baka kunada. Ano nga minahit, naging inawon ni nanang kanya. Uno, saan nakataputot ng tatang? Nanang, matinalagip mo nanak ko. Putot na ka din ni tatang. Kaya sino kumorte sa bala, kimbutot ka. Damagam kinatang mo Tang, putot na. Kaya na, sikat inaw na nga putot ka. Malaksid masikog ni nanang mo. Idi agasawa kami. Nga pinapasamak ka na kami. Tal na kaman sido. Kakaiso na nga virgin na ka tinagakwam sa mo kitibaga masikugag iti kasarnak.
virgin ka kadidi. Kamuin, no kakaasya ka nag-aray. Baka agad na-aray ka lang. Bukso lang kantan eh. Ay, binanak. Babam lang tadi kiti mga uyaw ken ka. Hante man kami nagpapada tilang ha. Napindas ka mat kahit. Kapag nga ibagada nga naladak tatang. Napintasa ka walayo. Napintas. Ti o parang ugalim. No biglang tingin, alam mo nagpeso. Nalaad tilang ha. Ngam haba kabayatan nga matmatan da ka pun pintas ka. Tatang mo. Kaya talaga mo. Di ka ngayon, dala oras sa lusod ng rekapsat mo. Lagpadasin nyo man nga pautin nga kitain ni manang yaw. Ni, pumipindas ka nga pa sa manang. Wala, pumipindas ka. Wala, aman na. Di kayo man, sa tingan takban. Kaya dakla pagkatawain. Anak ko mat, nag-diferensyaan ti bigla ken panang matmat mo tinapaot. Sula isoa. No bigla ket mabigla ka, ay, unam. Ito na mga mabiglan, na bayaga kit kitanta ko, hanggang mabiglan. Amuyon tilangat. Ket no kastangag bay may sakit, ikwartok manong pasaray. Pumango na, mapanagsarming. Kaya kami nga kasto tilangat, batak. Medyo tapang pangkis ko. Sa latu agong ko. Sa nga tapataridak. Dagiti bibig ko, medyo nabungbong. Ngayon na ornos dagiti ngipan ko, napudaw. Kutis ko, kasla kang kanayad na kursing. Ure nung lusyo na, sumulaso. Tibarokong ko ay, wow, napindas sukog naman. Sa tigiti legs ko, awan tipiglad na, isulang ta, sumulsilin tipugot na. Bako na, asla tayo black beauty at nasaan man. Bang lusang ako. Ngayon talaga gusto manong ako pag-araram kanya. Napihape kinilili ang friend ko. Taore la talo ag-araram kanyang kuwana. Tsak lamon no, sinong bata ng Jimaysa. Yung siya, ore lang ko mapangkis. Ag-araram kanya kawan. Nalaadakmat namin. Ngayon mapin na ta. Adumat dita dagit pangkis ka da. Sumurab nga da boyfriend na. Ngalaman. Sa bagay, hamot pa naladaw ti amin. Third year college, may santupay nga tawen, nag-graduar kam to ka college, kinilili, at nukas kasanulaing, no, dala tagas-gasat ng tatang, hindi pa nagsapol na, makapag-graduarak, hanggang maipasak ti board ko, kit, mga opisina to. Yung mag-ure ka, adan to nga ta, mangawat kanyak nga opisina. Kit with blessing personality ko nada. Ada ka dingar personality, blessing personality. Dan sama. Baba mo ta. Tinapatag ka ada diploma. Ano ka tanong? Rumor ti resulta ti board ka tsak ti mga isa ka digiti ada ti top 10. Takaw. Uri na laad ako. Basta top tatsyara iti board. Opo. Baka no. Iti bangko. Ito yung mga tawag kanya kagtrabaho. Manong name nag-review ka mga road kanilili, kat siyempre, ado di kita makapulpulapul mga pada mga babae, ano makita dak, nakiktot da, kunada. Apay, kunang pada, nakiktot ka? Nakiktot nga mintalangam eh. Kita anang arod no, anda ito man tilangak, ako mabalin ko so intanapo Diyos kanya. Sorry nabigla ak, makiktutak, no damo ka makita ka nga, no makita ka nga damo, makiktot, dagamen, kadwa, hamat, kita palang matmatag isuna, nagan mo, Vina, kunang tupay ngamin, kay ingas mo ni Vina, sino nga Vina? Vina Morales, di karuba mi nga, Vina Miranda nga, kaskan ka, nalaad met, wala, ano gutom nga nalaad ka, nangarod. Wala,
Sige, ag-review tayo. Ket sabi ko mata, makarwar tayo amin. Sa amin to ang malipatan tinagan mo. Binanalaad. Hang nalaad ti pilyadok. Panangarot. Basta. Ano, adan to nagan nga vinan. Takinak to di resulta. Baka may sakan to kalagi tayo saan nga makarwar. Masurusuro anak nga talaga manon naming sa anak balita agpungtot. Agbumo aklatan. Bye-bye aklatay da. Irin to hindi manong name isut ti mangisalsalakan kanyak. Isut makiapa. Dili ba amatan? Kal alas ti ugali yo. Ana serbi ti pintas yo kada gwapo yo. Namadimot ugali yo. Hanga bali nga pangit at gayem ko. Imja kaon gan na nasinaw. Naimbag. Nasayaat. Imbag lagi din ha. Tasan kaya ang padpada nga pangit. Kanada ganyan. Pangon orayan mi manong name iti resulta ti panag-take mi. Dagpasyar. Uno suapol ti extra pagtrabaho na. Awang gayam. Na damag mo. Ito may panggapin ni. Kaya ni Eden. Di ba ni Eden? Naka-uyaw. Uy, napaya. At pala isuna sa diyang sales lady. At dadya balay dan. Tanda ni paganakan. Kaya mo sawad. Nag-asawad ka na boyfriend. Ano nga nag-asawad boyfriend? Saan nga yung kasar dyan nakasikog kang kuwana? Aganak abalasang. Dito maalaala na. Kasta pakalalaan na. Gungko na nakiti na uyaw. Naging nga nagdinamag manong naming nga naganak. Hindi mo kitain? Mapamlat ta. Ang mga no, masurong na makakita kanya. Ama, ninta kitain. Kaya nga ang kalugaran tayo kita adda naganak. Di mapanta kitain. Sige nga, naman kitain nga ron. Ninanang natin ang pastrek kada kami. Kaya milamang kita si anak nana na. Umapal kami nga ron. Umapal kami nga ron takwa. Dagayim anak nan ket ti na kami. Awang pa boyfriend mi di kat awo na di kat pa nga bandaan kam ti anak. So kay nga ron. Hindi ta maturog isu na manong jobing. Awang ni Lily. Ay, ni Lily. Ni Eden. Ada jay ko likod ada na maglablaba. Siya timang bambanda kada tayo po ko. Iti tamdagam mi manong name itim dayon. Ha? Ala. Ape kastat lang na. Diyos, nagkakuyaw. Nana, ape kastat lang ita po kuyo. Kuha nga amin, anak ko. Kaputa nam lamahin idin Eden nga saan nga ikasar jay nakasikog kagkuha na. Pinanggapan na nga pinaragrig. Iso akastat lang ita nato apo ko. Nagduyog na ulo na sa basta sila piwis pa siguro gapo iti kakaablon kairaman piman na tobing ngayon normal mat lang ti pitik-tiposo na normal mat normal mat ti panag datalang lang na. Hindi nga tatako akit. Kahit nangaragrigan nga siya. Nagpapailot namin. Hindi. Manong bulan din agparagrag. Tsak manam mo. Namala. Nakakam di ampun Diyos ti panakaipas ngayon na dito eh. So nga rumbong una nga awatek. Nga kastuti lang nga ti apo ko. Awatin mi, naganak abalasang di anak mi. E mamuyo ko dito ugali ni Eden na. Ugali na nga niya. Duyo amo ti kinauyaw na. Natangal ti kang kanahing ko dildilawan. Namuna ta idano na pwede ito'y balay, istoryain na. Kasla datay, na minsan kanong nga napangkay di department store nga pagtatrabahuan na.
nga randam kano binat ti gumatang ti pagpapintas. So ako na nakano, sayang lang ti kawartam. No gumatang at pagpapintas, hanggang tumatla pumintas, tanalaad ka. Malagip mo deta, malagip ko jak malipatan deta na oyaw na iten. Kita lang, sabi ko mata, agnaknak naman. Sabi ko mata, ikatin ng ugali na kinauyaw na. Hindi muarte board, resulta ti pa nag-take me ti board kasto ni taragsak ko ba nung nemi number 7 ak? Yes! Yes! Orin na naladak. Top 7, adak ni top 7. Manong nemi nagtartaray ni Lily. Uy, congratulations friend, adak ni top 7. Sika na kinanaga mo, one. Danagang ko nakaruwarak ng sika nag-claim kasi ka, daka di top 10, number 7 ka. Ay, nakaw. Nga po ito daytoy, nga kinangato ti naala ti anak ko, ti panagtek na di board, para check, dede ba isa nga baka. Tatang, ala, aman. Tapo madaya tayo, agpala ka anak ko. Para check di ba isa nga baka, kung talo na kita, taragin ko nga baka. Kinagpaiso mo ng naming. Pinarti ni tatang, di may sa baka, tuwa nga baboy, ken manok. Kat nagpadaya kami. Nalabsak tagsaw manong ni halos si bubukil nga barangay mi, di may nakidaya. Kat kablaawan tak siyempre, congratulations. Mamarinda kang ipanakil dito barangay tayo. Abi na, kapitan, magaramit kam to ti resolution. Mga kablao ken ka. Being nga top 10, iti at panagtikyo ti board. Thank you. Thank you, Kapitan. Kanta kayong opisyalis. Kinam ka lang nga. Uri, bagada nga nalaad ka. Nalaing ka. O, kinam to panang kita may kikingeta, top notcher ka. Nagpintas ka, bina. Ni Kapitan. Naman, talaga, panang kita may kikingeta, napintas ka. Hami baga nga nalaad ka. Napintas ka. Kaya napintas pa iti nagunod mo, tanda ka iti top 10. Gapo iti daytoy manunimi kas ni namnamak. Adi agi pasa kamin manunimi iti application letters mi ken resume mi manunimi ken niya Lily. Siyakti mo na nga tinawagan na. Hore la upat di ang tawag kanya mano. Kasapulan da kanu sadya. Being top notcher iti board. May bagak na kanakwada. Nakita yung matata picture ngayon, lalat ko dito ma'am, the application ko. Baka no, ibaga yung without blessing personality. Amo miya, noon nyaman tila nga, makaberan da ita, agbaling nga napintas. Aya, gapot ng gunudam nga, may sakakaring top notcher. So, sabi ko dito yung opisina mi, agbaling opisina tayo, ito umayam. Tako na mga orila limat, timbawag kang ka. Anam ako namlili. Sika nagpili Sika umpay tawag da? Umpay. Your ore kong hardman. Ay! Speaking of tawag, agriring. Sinong batan naman? Ada mo may sanang nagtawag kanyang sika. Nutreta. No, reta, nang tawag kang ka, kaya tinawagan na kami, di tayo tanga, ije tanga, duwa. O sige. O reta ni, isaw, ti kayat ko kuma. Inta ka ro din sa jayan, tanga kit, agpadpada tanga na tawagan. Hindi nga ro manon nimi tinapan mi, nagpa-interviewhan. Tada pala interview na. When manong nimi, ket naka-schedule na ito no Lunes, manong nimi, ket sumrek kamtong. Anong nimi, kasla ti pa nagkita, di kita tao kanya, kita, ket napintasa. Hanggang kasla di nga makigtot daw, ano, agmisuod da, ang yamat na ito, naglaad man ito na. Oh, sayang ti kina, sayang, dapat kasalangan na. Kung kuna ida, idi,
Idihanak pa lamanong name nga nagturpos. Idihanak pa nga nag-take the board. Idita, awang pa resulta. Ngayon idita, may sa ako nga top notcher, manong name. Ala, nakapimpinas pa tintigas na panangkita da kanya. Ala, naglaing ka ma'am. Dadawan ko pagyamanak, tawarin nalaad at nalaing nga. Ay, nalaad ka rin nga tayo, man. Mabura jay langam. Nagbalin ka na bindas ka puti, tanalaing ka. Manong naming ito pisina, ado na kiti madlaw ko nga kras kanya. Kagugwapo da. Kung nangarit nilili kanya ka. Apil kanta nga sikat kitain da siya. Saan nga siya? Gapo ka di, top notcher ka, iti board. Ken talaga nga nalaing ka ditoy. Ken nangaton posisyon mo siya. Usto ti ko nada, Lili. Dejay laing, mabalin na nga kaberan jay laad. Agbaling nga napinda si nalaad, no, nalaing isuna. Nalaingak man, napagasatak man, iti nag-top notcher. Ken talagang adadut amok ng sika ditoy, anyang sa anak ba't nga nalasto, hanak man nga natangig, kaskas di ba't nga napakumbabaag. Iso nga nagtipon tilaing ken kinapakumbaba. Nga dahil tatimang cover, mangikat tilaad ko, tap nagbalina ka na pintas. Numuna manon nemi tatalo di kita agkakarebal nga nagugwapo. Umaydak pa siya rin dito yung balay manong. Ala, manang, nagwapo. Psst, tagari. Ala, api nga da. Uno, napintas ka, hindi pa nagkita da. Loka, napintasak mo talaga kahit gaputan na laing ka, so napintas ka. Kahit agharam kanyak ni Eddie, manong name isot imuna. Ni Eddie, manong name kat may samat ng executive. Di kotse, gwapo. Makita mo dito yung arwatan na manong name, branded, relo na nagngina. Aga po iti mabigbig na pamilya mano. Hindi baga na kanyak tayo love you. Eddie, baka mariro ka, nagbintot ka. Abi ka gayat ka kanyak, idin to ta nakagwapo ka. Idin to ta siyak nalaadak. Ta para ka gagit nalaad ka. Kasi bagbagada, nalaad ka kunada. Kinapot nuna, na nakairwamak tiba nagbabain. Tanalaad akmat ngamin. Nung nalaad ti tao, managbabain. Ngayon nung napintasak ko may smart ako At mabalin ko nga, ipangas o na ilasto. Ngayon ka para kanya, kad nalaad akmat ngamin. So, biyang ulang pakumbaba. Vina, saan nga lang ati pagsasaritaan ito? Sikabat lang ko na napakumbaba ka. Tiki napakumbaba, uri kasunod lang isot kapipintasan. Wait. Taado man dito bagadang napintas, ngam nakalaslastog mo, natanging mo, madi mo ugali na. Tisap sa pulakat sa nga lang no dikat adda iti kaungan. Santang agbagay, Eddie. Nagbagay ta. Gapot napintas ka, nagwapo Para kang ka lang, aman. Ura gabay tao. Nagpintas ka. I love you. Fina. Ni Eddie day dyan, manong naming sa balipay ni Edgar. Kasmat lagi ni Eddie, manong naming executive, di kotse, guwapo, madlaw mulat ang nasaliwan-wan. Dagkapon nga pamilya. Dahil tayo dito nagbaling nga problema manong. Pwede kita agaram kanyak ket super kinagwapo da, kinasaliwan-wan da. Apeng nga awan da tay padak nga nagkapo iti ababa. Nagkapo iti sangkasapulan, sangkapo yan. Puro.
nga nagkapo iti na saliwanwan nga pagtaingan mo ng saliwanwan nga pamilya. Isod ka po naman ng naming nga awan ti may sa kadakwada nginaklon ko. At na boyfrienden man ng naming ni Lily ket agkabagay da. Pada mo matlaing man ng naming nga ingkar karigatan da lang tinagretuar. Kasta kumamat isap-sapulag eh. Sa bahala mo tigit agar-arim ka niya super matigi kwapo ket pintas ti biyagda. Kaslaman lang tsak may bagay. Kaslaman lang to problema mi nga no aping amin nga inayat ka, aping inasawa ka, ket nalaad ka bet karon. Ay ka nga dimteng ni Arnel iti biyag ko manon nimi. Ni Arnel nga nakasimsimple manon nimi. Umayag pa siya iti balay nga nakakurong-kurong. Itatang tinangilukat ti Rida. Oy, Arnel, e baga nabiyo tata. Kunam nga umayag pa siya rin ni Vina. Kuma, no adda pa nakabalin na. Dumalong ka ah. Ay, nagtugaw ka. Kurong-kurong tilugan manon nimi ni Arnel. Yung naggraduar met ti college si Suna. Kapsa nga nakakutsi. Napakumbaba nga ta. Kamuta kurong-kurong tinagluganan na. Imayak, Bina. Namampay sana ka may karkari. Abay baga mo saan ka may karkari? Sana ka nakakutsi. Nakadikit nakakurong-kurong nga. Apay nga nga hanggang di kutsin din alam. Apay nga kurong-kurong ka. Baka ipakita mo na pakumbaba ka. Kaya gito may mga paspasyar kanya. Kaya di kutsin da kada nagpinasterwatan da. Siya ka simple. Baka isotorayim. Kaya nakit mo sawan. Naamam ka di nga orila talo di kitang kararim kanya kidi. Nga lang atat executive. Nadamang ko. Ngayon pinaay mo ida. Apa yung pinahay mo ida? Gabo taong matimarik na kayat kadakwada. Gapo ka nita kadya tilangada. Nasaan nga may bagay ken ka? Tsaka mo. Uri nga damat anyat lang langanan. Gwapo nga man. Wano nalaad. Tapakarig ng tiyayan. Gadiso. Siyak may kariyak nga ta. Tsaka man mo ken ka. Nakasimsimble kamat ngayon may. Ngayon baka mat no, ada iduldulim mo. Naggraduar ka kadi matlang college, di? When? Naggraduara. May isang engineer. Mechanical engineer. At shop ko. Yung mapingarod nga nakakurong-kurong ka. Alangan mo't nga nagkutsek pa lang, wala talalis to kurong-kurong. Kaya mga ano saan nag-akayat na nakakutsiya. Sige, Arnel. Tsak payang mo ita. Nukas pagarikan, ta sika talaga tinay-kari, di ganda, sika. Ito naman kagdatatang kinanang kinirikapsat ko, ti may panggap kini Arnel. Dahil inaramid na, kat saan nga panaglastog, itikad dati yasa ni kuwana anak ko. Amamog na Arnel. Engineer, iso nang awan ti mga awag kingwan ti engineer. Ano nga ron? Arnel. Ito na kasimsimling Arnel. Magipulpulapul man ka na kita pada ng alalaking kaslag papada dati ka sa saan. Kita trabahador na. Kasla tayo sanda nga bus iso na kasla tayo barkada daw ng pada ng trabaho. Dapat lang na, han? Kaya't yuso na tan. Sabi nga kami ti pagsaludsud. Sika, nag-isot kayat mo. Isot pakarik namin ti ayat. Manong nemi di pasyaran nak ni Lily. Nalipatak ng bagay ka, di opisina ita, sika. Nga niya. Matultulagan ti kasarmi kini George. Anaw mo na,
kabilat ng umuno nakakataon pa'y boyfriend ko. Apay kami nga na pilip ka na kita kugwapo nga nagkakaribal. Man ti pakarik na at kadakwata siya. Sino nga ita? Amo ni Arnel? Ni Arnel nga engineer nga madaawawagan ti engineer. At the pwesto na, the butcher shop na. Machine shop. Wan, amo mo, abay? Sugararap nga niya. May dada dyan. Nagpadpada kayong napakumbaba kada simple, dilang-langan. Kita ko dilang. Kasi saan nga mga pubsini ti bangko. Kasi saan nga top notcher at board. Di ba? So, ang bagay kaya kinarnel. Ngayon umuno na kami ni George Kumuna kay Lata. At yung umuna kayo at adyak mo't pa inaklon ni Arnel. Naging ka manong naming nga nagkasaren da George kini Lily kat siya ati maid of honor na. Wan, kat naragsak da. Kastan da kumamat kinaragsak mi. Kini, no sino Ti, naikari nga talaga nga lalaki nga para kanya. Sino? Tay. Abay. Nalipatak nga ko hindi babana. Nalipatam nga. Ket ada iso na ang ada di ba atak di nga programa. No, sige Rad, sige. Iba ka to. Wait. Na. Istorbo mo na dyan. Saryo na dyan, mawag. Antay yun. Ay, nagkasaren, Davina. Ay, Lily ka ni George. Aging gaman ng naming nga kastaon ni Tiragsak ni Arnel, idi aklonak ng tenisuna. Yes. Yamanak, Vina. Inarakop na pa yun, manong na sana inamalan na kitibibig ko. Makapnet na agkan nut-nutan na kitibibig mo. Gabo ka di talabang-bang. Hanga nalamuyot, ama, nalamuyot sa nabangbang. Nabangbang lang ng nalamuyot. Pinagyaman ako. Pagtulagan naman tanti kasarta. Nabayagan ka kayo ag-asawa. Adun turnong ko. Anak kayat mo kasal. En grande. Dato kwartam. Dua. Engineer ko na umay. Engineer ken accountant. Nagbagay onay. Dinakadibit lang ibayin. O pag maibayin ka. Ilastog ka kita. Ipanakil ka. Yay. Asawa ko diba. Accountant top notcher ko nga. Di kapibintasan nga babae nito lubong. Kapibintasan iti ugali. Nagbadbadat ha? Di ba? Nagbagay talaon ay. Isumay kam itong mga asawa. Manong nami in grande nga talaga tinaangi kalaysa. Hala? Kayem? Sobra. Kaslamon lang kasaran ti anya. Ti politiko. Wano artista. Wow, friend. Nakagasgasat ka. Umapalakeng ka, friend. Nagbalinakla ko mga nalaad mo. Ngam nalaingak. Abay, talagang matlangan nukuto mga nalaada. Gadi sumanti ko na daita. Nakagasgasat ka. Uri na kayo kini George, nag-asat kayo. Magdanagan. Basta lagi di awan problema itong galmaysa. Nga, awahan kam itong madaan iti dakila problema iti asawa. Imun una nga nagkaanak ni Lily. Uy, nalalaing ka
Nalalaing kayo. Namdakam kini George. Masigog ka dito sa kampi nga halang pa yung masigog. Duat, duat anak min aganak mit manong name ni Lily. Nalalaing kayo nga talaga. Nagkakaapal kayo. Guwapo ka na pintas di anak yo. Awari mala kanya. Saan nga sakti imo na nga nagganas. Puro amin kini Arnel. Ngayon ang pa, ti may isa nga anak ko, manong naming gusto ng titalo ko na. Tapos to nakalkalingan na titalong anak. Nanang siyempre, iti may isa mga asikaso ka rin talong anak mi, katap na dikas na may tuloy mi lang iti asawak at trabaho mi. As asikasuan na, tinegosyo na, ken sumsumre kakmet iti opisina. Naragsakmet manong name da Lily, keni George, duwamet di kita anak da. Nagpatinggalangan ti duwa. Nasingat lahat at tunggal ba sa kada kami ni Eden. Namin duwa nga naganak abalasang man. Awang pailayang ti asawa na ita. Na hambang kami nagbalbaliw, paskas di nga nauyaw, na doble nga nakarma. Dito nga ron, di ba kasalita, manong naming thank you, itilaing mo nga nang ibasa, kahit sabi ko ma, tadaman na ibatik nga ada liwa ken pagsarbingan ti biyag kada iti patak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Toy nga ron agyaman nga pagayab mo Vina.